Sound check ng walang silencer. Natin. Left natin ulit mga 4,000 to 6,000 RPM. Malutong yung sound niya, malutong. Ako, bulabog to, di pwede bulabog. Sobrang lakas, sobrang lakas. Doon, so mga ano yun, mga 6,000 RPM. Sobrang lakas niya pag walang silencer kasi open na open siya. Yan, so lakas.